nakikita ko hanggang ngayon, nagtatagumpay naman sila, kaya lang isa lang siya. Kaya ako ayoko nun eh, kasi hindi ka masyado mag-grow pag isa ka lang, pag wala kang team. Tandaan natin yan. Di ba yung the more team na meron ka, the more people that's working for you, the more chances yung profit. Ganun lang yung equation nun eh. Pag isa ka, isa lang yung profit. Pero pag marami kayo, more chances of doing, accomplishing, being more productive. Di ba? Six reasons why you should start your behavior as much as possible. You apply. Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. GGT Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. GGT Sunga. And sa lahat mag-gusto magpa-code sa atin, online or business consultation, and if you want to advertise your business, message ka lang 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. GGT Sunga. Alright, so i-compare natin ngayon yung dalawang options ng mga kababayan natin, mga delivers natin after ng lockdown or during lockdown, ngayon pwede natin siyang gawin. Ano nga ba yung mas magandang gawin o saan ka mas magandang mag-focus? Sa e-com business o sa real estate business? Yeah. So yan yung ating pag-aaralan. So get your coffee and your pen and your notebook para tayo ma-relax, okay? Madami naman nagme-message sa atin, Dok. Masyado kang marami nagme-message. Masyado kang mabilis magsalita. So, kaya nagko-coffee tayo para medyo bumagal yung pagsasalita natin. Okay? Alright, so, papakita ko ngayon sa inyo ano ba yung options natin. Saan tayo dapat magpunta. And at the end, I will give the decision. Okay? I mean, I'll make my own decision. And yours is, ikaw mag-decide with your family, with your team. Okay? Alright, so, simulan natin. Ano nga ba yung, tingnan muna natin. To, meron akong separate vlog ng, diniscuss ko yung detalye ng real estate. Okay? Dinitalye natin doon at marami nagtanong sa atin. May isa pa tayong nire-research ngayon yung build and sell. Okay? Doon may nakausap tayong dalawa actually sila na magiging partner sana natin, kaya hindi lang tayo natuloy. So, build and sell business sa real estate. So, one time, di-discuss din natin yan. Alright, so when we say e-com, pasensya na po, Violet na kasi naubusan na tayong ink, wala tayong mabili eh. Hindi pa tayo makalabas talaga eh. So, ito lang muna, Violet. Okay? So, ang e-com business po is madami tayo dyan pwedeng gawin pagpilian, okay? So, for the sake of comparison sa real estate, ito yung madi-discuss natin. Ito yung mga services na ginagawa natin. Like, for example, ako po ay I'm doing this. Like, coaching, business consultation, dyan na yan nagaganap. Sa e-commerce po yan. Okay? So, nag-focus ako talaga sa how to coach people, mga Magnegosyo sa Manila, dito sa bandang Region 3. Online, nagkakaroon pa rin naman tayo ng consultation. Okay? So, that's one. Okay? Or you can sell your products. So, like, di ba, marami naman binibenta online eh. So, anything na, like kami, meron akong Doc G's clothing trading. May mga overland products tayo, may t-shirt products tayo. And, iba pa. So, yung mga nakikita natin na any items na binibenta mo sa, ang tawag dito, sa online, that's e-commerce. Okay? Alright? So, we also have the digital products like if you are selling e-book, e-courses, so yan, mga digital products na binebenta natin online. That's also an e-com. Alam niyo to po, marami na po nitong may business niyan. Okay? So, siyempre may mga available pa tayo. And speaking of that, since lockdown ngayon, so, nag-retain po ang ating online course ng 6,000 only. So, hindi muna natin ginawan 10. Kasi lockdown pa rin kami, ECQ pa rin kami sa Bataan eh, para may matulungan tayo na mag-guide muna. Okay? Alright, so, and you can also do dropshipping. Yan, yung mga, alam naman natin yan, medyo mahabang, discussion. Pero, you're selling products na hindi mo siya pinroduce. Like, you'll get products from AliExpress, ilalagay mo sa website. Then, pag may bumili, so si AliExpress na yung bahalang mag-process. Then, pag binili mo yung item doon, $5, binenta mo siya ng $10. Yung $5, automatically, mapupunta siya sa'yo. Okay? But it's not an easy, business, yung dropshipping, right? Or you can have your agency, like, social media marketing agency,
or you can have marketing agency, e-commerce agency. So, ibig sabihin ng agency, meron kang mga clients, mga companies na, halimbawa, sa social media, meron kang isang school na kliyente, kailangan ng social media manager. So, meron kang mga hawak na tao. So, siya yung magpo-provide ng, ikaw magpo-provide ng isang social media manager. Or you can have trainings on this. Okay? And another, hindi natin nalagay dito is delivery. So, like ngayon, uso-uso na yan ngayon, di ba? Ang dami nang nag-launch ng kanilang pick-up and delivery, yung delivery system ng mga restaurant and other businesses. So, yan at sa talaga sa, marami nang marami nang nagawa niyan, okay? Yan. So, ayan ang services ng e-commerce. Yan yung pwede mong pagpilian. And marami pa. So, pero yung applicable dito, ito lang muna. Like kasi, for example, ikaw ay professional, ikaw ay attorney, pwede ka na kasi magkaroon ng online consultation. Okay? So, that's also e-commerce. Anything that is done through internet is e-commerce, right? And sa real estate naman, ito yung mga options natin. Like, may industrial, commercial, or residential na pwede mong bilhin, i-loan, then paparentahan. So, ito yung mga pwedeng gawin, okay? Or you can build and sell, okay? So, magtayo ka ng apartment, tapos ibenta mo, okay? So, ano ba yung So, yan yung yung services nila. O, dyan tayo pwedeng mag-focus. If ever pinili mo yung e-commerce o pinili mo yung real estate, okay? Now, punta tayo sa capital. Yan. So, dito tayo sa capital. Dito sa e-com express, hindi, e-com express kasi yan kasi business ko e-com express. So, dito sa e-commerce, ibig sabihin mo e-commerce business, ang capital niya, mga 50 to 100K. Yan lang naman yung capital. Medyo mababa lang naman dito. Like, for example, dropshipping, nag-launch kami niyan. So, ang 35K, you can start, okay? Then, may expenses ka pa rin, like for, i-advertise mo siya, like that. So, may additional expenses. So, at least 50 to 100K, meron ka na. Pwede ka na yan. Pwede ka na sa e-commerce. Or, yung iba, lesser pa kasi kung online selling ka lang, pwede nang lesser than 50K. Okay? Alright, so, ang ano mga requirements niya? Manpower requirements. Ang manpower requirements niya, kailangan meron kang team. Lalo kung pupunta ka dito. Alright? So, kung pupunta ka sa digital products, pupunta ka sa dropshipping, agency, or yung mga delivery services. So, kailangan mo ng technical team. Kasi medyo technical siya. Okay? Kailangan mo nang gagawa like for example, sa digital products, mag-e-edit. So, maglalagay sa different platforms. Like ako, meron akong editor. I'm paying for that person. Yung taga-asikaso ng mga kliyente ko sa online course ko. So, I'm also paying for that person, okay? So, meron kang team. Meron akong team ngayon, 1, 2, 3, 4. Madami na akong team ngayon. Marami ng member kasi marami nag-enroll sa atin sa How to Rockstar Your Life. Doon yung iba nakikita ko, hanggang ngayon, nagtatagumpay naman sila. Kaya lang, isa lang siya. Kaya ayoko nun kasi hindi ka masyado mag-grow pag isa ka lang, pag wala kang team. Tandaan natin yan. Di ba yung the more team na meron ka, the more people that's working for you, the more chances yung profit. Ganun lang yung equation nun Pag isa lang yung profit. Pero pag marami kayo, more chances of doing, accomplishing, being more productive. Di ba? Okay? So, and also, you need one expert on this. For example, nagpunta ka dito sa dropshipping, kailangan mo na expert yan to do the technical thing. Kailangan expert sa paggawa ng website, okay? Or sa marketing. Kung gusto mo naman dito sa digital products, kailangan may expert sa content, sa ano i-discuss mo. So, in other words, medyo may pagka-technical si e-commerce, pero mababa po ang kanyang puhunan, okay? So, balik punta naman tayo ngayon sa real estate investment. For example, gusto ko talaga yung real estate. Sa real estate naman, dito sa ating copy, ang capital niya, medyo malaki yan kasi minsan maabot ng million Pero the good thing is, you can have loan. Doon dito, pwede ka rin mag-loan, kaya lang, little amount lang naman, siguro meron naman 50 or less than 50K, di ba? So, ito, you can loan. Mga million ang pinag-uusapan natin dyan. Okay? Loan or installment. So, pwede ka idaan mo sa pag-ibig. Siguro may mga initial gastos ka rin dyan, mga 100K. Okay? So, as deposit and other paper expenses mo sa mga documents. Okay? So, pero loanable siya. Okay? Then, another one is, alright, so you can do it without a team.
Kahit ikaw mismo, for example, bumili ka ng apartment, dalawa. Okay? So, paparentahan mo. Siguro, kung kailangan mo ng team, taga-collect. Pero, pwede mo na siyang gawin. Di ba? Kasi nandun lang siya. Wala namang daily process na magaganap. Walang transaction daily. Maniningil lang naman every 30th or 15th of the month. Okay? Or kung magbabayan sell ka naman, ang kasama mo lang dyan, ka-partner, construction firm. So, hindi naman ikaw mag-iintindi sa lahat, di ba? Ikaw lang at yung manager nun ang mag-uusap. Okay? So, pwede siyang, you can do it alone. No technical, kahit walang expertise. Kahit hindi expert, kaya yan, okay? Except doon sa kapartner mo, talagang pang real estate, okay? So, yun yung ano niya. Dito naman, so, dito medyo malaking puhunan, okay? Kung from your own money, then, pero alone, you can do it. Okay? So, dito naman, maliliit ang punan, but you need a team and you need expert. Okay? So, tingnan naman natin, Doc, ang income. Paano naman ang income? Right? So, proceed tayo sa income. Ang income, ito, once na nag-take off to, ang tawag ko dyan, scalable. Bakit scalable, Doc? Meron akong e-course na how to start a scalable business. Diniscuss ko dun yung how to ano ba ibig sabihin scalable? Ang ibig sabihin scalable business, mataas yung margin mo, high profit margin. For example, sa mga products mo dito na tangible products, nagbebenta ka ng, for example, ano man tawag dito? Hindi alam, USB. Malaki USB. Okay, nagbebenta ka itong mga mugs na lang. Okay, so for example, 100 to. So, nabebenta mo siya ng 150. So, 50% ang margin mo. That's scalable. Okay? Then, hindi naman ganun kalaki expenses mo kasi meron ka lang isang tao na nag-aasikaso, padala dito, nagsasagot na inquiry, 1 or 2 persons. So, hindi siya hindi maraming proseso. Okay? That's why I considered it scalable. Okay? And isa pang advantage nito, crisis proof. Kasi e-com siya. Alam niyo, kahapon I was reading sa isang Business Insider na article. Alam niyo, lahat ng mga mayayaman ngayon negative. Nakita ko yung mga nalugi nila eh. Pero si Jeff Bezos lang, the only business, Amazon.com, ang nag-gain pa ngayon. Imagine that. So, with what we are facing right now, kaisa-isang taong nagtagumpay. Kaisa-isang, big company na nagtagumpay. May mga tao malilit din naman ang nagtagumpay ngayon. Pero siya, big company, makikita mo talaga doon sa report na siya lang talaga nagtagumpay. Okay? So, nag-gain talaga siya. So, ibig sabihin kasi, crisis-proof ang e-commerce. Okay? Kasi online ngayon lahat eh. Di ba? Pagkain natin, lahat ngayon. Meron nga ngayon, palengke please, di ba? Papalengke ka lang, so something like that, so i-deliver na sa'yo. Okay, so yun ang dalawang advantage niya, scalable and crisis proof. Alright, so ano naman, Doc, ang real estate? Ang real estate naman, ito siya, naka-fix naman ang income mo. Okay, fix ang income mo. For example, nagpaparent ka, taas sa rent, so monthly, kung tatlong apartments yan or business establishment or tatlo, tigpa 5,000, meron kang 15,000. Fix yan, kahit anong mangyari, anong gawin mo. And hindi siya crisis proof. Kasi nga, may temporary, hindi mo pagkalugi, nawawalan ka ng income. Like ngayon, di ba maraming real estate ang wala mo na income ngayon. So yung mga tao, hindi mo na makabayad. Yung mga tao, ayaw mo na ng mag-rent ng sa office or pang business kasi nga wala namang pupunta because of what is happening right now. Okay? So yun nga lang effect nitong real estate. Okay? Pero ito naman, kahit anong mangyari, ito ang isang advantage naman na real estate ay tumataas ang value niyan. Okay? So pagdating ng, for example, meron kang apartment, nag-apartment ka, bumili ka, tapos pinaparent mo siya. By the time na gusto mo na siya ibenta, mataas naman ang value niyan. According to one company na nakausap ko, sa build and sell naman, ang income mo naman dyan, 30%. Okay? So, you build, then you sell. Okay? So, again, ito, ano rin yan, ibig sabihin to, meron ka ring mataas din ang return yan sa'yo. Kasi 30% in a year, in few months na after construction of the kahit bahay yan, kahit apartment or business establishment na pinagawa mo. Okay?
So, yan naman, ito naman, tumataas ang value niya. Okay? Ito naman, mabilis. Meron kang daily income. Okay? Alright, so, Doc, kung ikaw papipiliin, saan ka dyan? Okay? Kung ako papipiliin, I'll get one. Okay? Kuha ko ng isa. Dito. Meron akong lot, okay, apartment. Then, I focus on this. Kasi ito, it will give me scalable business and income daily. It's crisis-proof sa e-commerce. Okay? I'll go for this. I'll focus on this. But, I'll make sure meron ako nito. Like ngayon, in my case, meron akong 2 lupa. Okay? So, ngayon ko, convert ko sa agriculture or meron mga bumibili doon sa isa, pwede ko naman siya ibenta. Okay? So, at least, kumita na ako. Okay? So, yun naman ang advantage nito. Pero this one is so exciting. As a business owner, yung creativity mo, mas, ang tawag dito, mas na-enhance, di ba? Mas yung ability mo to run a business, mas natatap yung mga faculties mo towards that, okay? And it's a great thing to start a business like this na may operations kasi it will lead to another business, okay? So, I'll go for this, alright? Okay, so it's your choice, it's your decision, delivers kung saan mo gusto mag-focus ngayon, e-commerce or real estate. Ang maganda, meron kang simulan, okay? Pero ako, you get one and this one, okay? Kumuha ng isa dito, then focus on this daily, okay? Alright, so sa lahat magustong magpatulong pa, Doc, paano ba yan? I don't know how to do it, okay? So message ka na sa akin. And again, open pa rin ang ating online course, How to Rockstar Your Life. Hindi muna tayo nagtaas ngayon kasi nga lockdown. I mean, hindi ko siya nilagay muna sa original price kasi lockdown pa. ECQ pa rin kami dito sa Bataan. Kaya, I still have time to talk to you. Kasi pag nag-enroll ka po sa online course, kakausapin po kita ng 2 times. Okay? Marami pang time sila. Okay? Alright, so please share this video sa lahat kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.